alarming si random testing dahil ang aram ko, kung di ako napapasala, sa 100 na pig-random drug test, 11 ang nag-positive. Nakulaon niya na marami. Saka, ang sinabi ko sa NCDDB, paano kita makaka-implement ng maayos na anti-drug program kung sa City Hall nga, data na ayos. Diba? So pinag-aadalan ta, baka si opisina mismo ayusun ta. Tapos sasabihin effective ang ginigibo ka syudad. Yan ang reaksyon ni Naga City Mayor Leni Robredo matapos magpositibo sa random drug test ang 11 empleyado ng Naga City Hall. Sa confirmatory test, siyam sa 11 nagpositibo sa random drug test. Ang nagpositibo na nakatakdang isa ilalim sa rehab ng PIDEA, katuwang ang iba pang ahensya. Ini pong araw ganing mga aksyon, parte na kasarong mandato ng po na drug-free workplace. Kaya maski anong institusyon, whether public o private, dapat ang ka-practice kayo niya. So, kami po mahalag ng resulta base sa mandato kan civil guidelines kan civil service. Kung ika-permanent or casual, magkakaigwa ka ng chance for rehabilitation. So, i-refer po yan sa mo. Ito pong mga job order, iyan po ang pwede na administrative misconduct. Pwedeng mahali. Subject po pang approval sa again, in many of Ang PIDEA Camarines or in coordination po sa Naga City Police Office is nagkakandak po tayo ng series of anti-drug operation para po matulungan natin yung Naga City government na kahit paano is masolusyonan yung problem sa illegal drug dito sa Naga. Since po, ito po yung pinaka-highly urbanized na city dito sa province of Camarines Sur. Naga City po talaga yung yung pinaka kumbaga transshipment point ng illegal drugs. Dito po nagtatagpo yung mga supplier from Manila at yung mga client nila from the different provinces of the Bicol region. Samantala, 5 katao ang kalaboso sa magkakahiwalay na operasyong kontra droga sa Camarines Sur. Linggo, July 5, arestado ng Pamplona PNP ang isang 37 anyos na construction worker sa barangay Tampadong. Naakumpiska sa kanya ang 3 sachet ng hinihinalang shabu. Alas 9 ng gabi nitong Lunes, July 6, arestado din ng PNP Bula sa parehong operasyon ang isang barangay tanod na si alias Mino sa San Roque Poblacion, Bula, Camarines Sur na nakuhanan ng 5.1 na gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 34,680 pesos. Pasado alas 5 ng umaga ngayong Martes, July 7, arestado sa bisa ng 2 search warrant ang 2 magkapatid at tiyuin nito sa Railside Zone 4, Barangay San Francisco, Iriga City, kung saan nasamsam ang hinihinalang droga na may tinatayang halaga ng 170,000 pesos. Maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang mga sospek. Jan Amador, CSN.